Sa dashcam video na kuha alas 10 kaninang umaga sa Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur, makikita ang tatlong kakababa pa lamang na estudyante sa isang pampasaherong jeep. Sa pool din sa video, napapatawid na sa kabilang bahagi ng kalsada ang mga ito nang bigla na lamang masalpok ng paparating na tricycle ang isa sa mga estudyante. Ayon kay Police Corporal Jonard Bufite, tagapagsalita ng Nabua Municipal Police Station, kita na mabilis ang pagpapatakbo ng sospek. May dadalhin daw kasi itong pasyente sa ospital. Dahil dito, sugatan ng biktima na agad naman na isinugod sa ospital. Sabi ng driver, nagmamadali siya, kaya inuna na muna niyang dalhin yung pasyente niya sa ospital. Then after niya madala doon sa ospital, bumalik daw si driver doon sa scene, doon sa pinangyarihan ng aksidente. And pagbalik ng driver, wala na po yung biktima. Nilinaw naman ng tagapagsalita na hindi nila kinukonsiderang hit and run ang nangyari, taliwas sa mga lumalabas na impormasyon dahil kusa naman daw na sumuko at isinalaysay ng sospek ang pangyayari. So masasabi natin ma'am, hindi naman totally talaga siya hit and run kasi po yung driver po ng tricycle nag-surrender po dito po sa Nabua Station po. Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na mas magdoble ingat upang iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.